So, gabi pag-usap mga angkol mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin. Tugutin sa ninyo na mga sa dagkatahuran ng mga oras ha. Ayan, gising na gising pa ba ngayong oras na ito? Dapat nga lang nakatutoy pa. At syempre naman mga kabisyo, no? Salamat po Lord sa ulan. Yeah, words, no? Lakas ng ulan kanina, no? Pero yun nga, may ilang mga lugar kasi binaha. Isa lang ibig sabihin yan. Madumi na yung mga drainage niyo. Hoy, shout out sa mga barangay kapitan at baka naman bukas, no? Linisin natin, paghahanda natin pag mayroon na naman pong tubig ulan na nanggaling sa kalangitan. Yawards. Balik po tayo mga kabisyo sa ating pinag-uusapan, no? Ang tungkol po sa mga dahilan kung bakit nauubos ang baon allowance sa school nung araw. Ayan, baka nagtataka ka, no? Kung bakit ito yung pinag-usapan po natin ngayon. Maganda lang talaga namnamin yung mga nung araw po mga kabisyo. Lalong-lalo na pag ikaw ay isang makulit na bata, no? Kumbaga, kahit na ganito, no? Ganito ka lupit yung magulang mo, ikaw din medyo makulit ka. Wala talagang magagawa yung mga magulang. Kaya nga, etong napag-usapan po natin mga kabisyo tungkol sa allowances po at saka yung baon po. Yan po ay napaka-importante na binibigay po sa atin galing sa ating mga magulang para sa ating pag-aaral, no? At syempre, pang-araw-araw na pamumuhay. Yawards. So, shout out pala sa mga nakikinig sa atin, no? Sa online pala, sa mga OFW. Hirap nan mga kabisyo, no? Malayo-layo ka sa iyong mga estudyante, sa iyong mga anak, no? Habang ikaw ay nagtatrabaho sa ibang bansa. Yawards. So, at syempre naman mga kabisyo, ito yung isa sa mga layunin ng baon o kaya naman allowance po. Kung bakit binibigyan po tayo, no? Isa na yan yung pamasahe. Yan. Para sa mga estudyanteng malayo ang bahay sa eskwelahan. Yung baon o kaya yung allowance na ginagamit yan, pamasahe sa jeep, sa tricycle, sa bus. At syempre, iba't ibang uring mga sasakyan. Put-put, kasama na yon. Mahal yung put-put, ha? Alam mo ba yung put-put? Yung bisikleta ba yon? Nahahatid ka? May sidecar. Put-put. Dahil put. Yun. At eto din ang isa sa mga karaniwang hamon po tungkol sa baon at saka pera po, no? Eto, maling paggamit. Ayun ang sinasabi natin. May mga pagkakataon ng baon ay nagagamit sa mga hindi kinakailangang bagay. Yun, tulad ng luho, yung bisyo, inom ng tuba, bahal. Sa halip na mahalagang pangailangan sa school, pambihira naman. Alam mo mga kabisyo, ito mga nag-comment dito, no? Mga dahilan kung bakit nauubos yung baon allowance sa school. Nung araw, sabi ni Lakay Loria, gandang gabi Uncle Toy, elementary ako noon, baon ko 20 pesos. Malapit lang kasi kami sa school. Sa bahay, yung 10 tinatabi ko para pagdating ng December, Christmas party, may pambili ng bagong damit at sapatos school. Tingnan mo yun nung araw, ha? Ganon talaga. Hindi ka agad-agad. Ang hirap pa maghanap ng pera nung araw. Ngayon, madali na lang, no? Kaya lang, ang hirap din kasi masasabi na natin at least pa paano, may mga mumurahing mga damit. Pero nung araw, kahit sabihin natin, yung hindi magandang klase pero mahal pa rin mga kabisyo, eh. Sabi ni Jocelyn Dumaging, ako ray wakarelate kay wako ka eskwela. Eskwela siguro kay mamayabas. Alam na kabalo ang sitwasyon kasi minsan din naman dinadahilan natin sa ating mga magulang kasi walang magpapaaral. Alam mo mga kabisyo, no? Ang baon o kaya allowance ay isang mahalagang aspeto ng buhay estudyante na hindi lamang tumutulong sa pang-araw-araw na pangangailangan. Ayan. So, kundi pati na rin sa paghubog ng tamang pag-uugali at pamamahala ng pera.
Importante po yan mga kabisyo kasi ang hirap kaya humawak ng pera. Doon pa lang, tinuturuan ka ng mga magulang mo kung paano hahawakan yung pera na hindi agad-agad maubos. Mahalagang bahagi ito sa mga kabataan natin at syempre malaking papel din sa'yo bilang individual ngayon. Ay, ikaw siguro na lumalaki ka na o kaya may asawa o magkakaroon ng asawa. At least kahit paano, marunong ka nang humawak ng pera. Awards, oh. Okay, marami pong salamat mga kabisyo at sa linggo na po tayo magsama-sama, no? Hindi po gabi. 11 po ng umaga, no? 11 ng tanghali po tayo magkarinigan ulit. Ayan, hanggang alas 3 po ng hapon. At ito pa rin inyong Uncle Totoy. Uncle Totoy ba to? Magpapaalam na. Ingat po lagi tayo mga kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!